Yes, good afternoon mga Kamatic for Life. Dito tayo ngayon sa Global Pinoy Automatic Transmission Specialist. Dito po ito sa Lemery Branch. So mahaba po ang pila natin ngayon. This afternoon ang ating schedule po ng pag-rebuild ng automatic transmission. Ito pong Lexus. Ayan po. Ito yung Lexus na 2007 model yata ito. Ayan. LS460. So ito ngayon ang schedule. So ayan oh, mahaba po ang pila natin. Ayan. Ayan po. So marami po tayo ngayon ginagawa. Ayan na po yung automatic transmission niya. So mag-assemble na po tayo ngayon. Yan, empty shell po yan. Nandito po yung ibang pyesa niya. Nasiprito pa. Ito po yung i-rebuild natin ngayon. So naka-organize lang po yan. So ito po yung gagamitin natin pyesa. Isang karton pong pyesa yan. Meron tayong overhauling kit. Meron tayong EPF automatic transmission filter. And of course, meron tayong friction kit. Ito po yun. Yan, yung mga bagong yan. At meron tayong steel. Ayan, steel kit po yan. So nandito po yung kanyang valve body. Ayan. For electronics po yan. So mag-start tayo ngayon pag-rebuild. Dito tayo. Ayan. Yan pala yung aking kagawad. Si Kagawad Erwin. Ayan, isang veterano din sa larangan ng